Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamao Asset. Thank you. Balik po tayo sa programang Kamaong Asero, ang programa pong napapanood na pagkalinaw-linaw sa buong mundo through our digital platform, ang Leader News Philippines. Huwag niyo pong kaligtang i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment, i-follow at i-share, no? Para mas marami pong nakakaalam sa mga totoong nangyayari sa ating bansa. Ano kaya mangyayari? By the way, yung mga termino po ng dating nahalal will end by June 30. O, halimbawa si Trillanes. Ano kaya mangyayari kay Trillanes after completing his term? Ano? Kasi June 30, magtatapos na yung kanilang mga termino. Si Gary Alejano, yung Magdalo Party List congressman. Ano kaya ang mangyayari kay Trillanes? Kaabang-abang, ano? Maraming nanggigigil kay Trillanes. Yan ay actually kababayan ko yan, pero ang dami-daming nanggigigil dyan. Dapat daw ay makulong si Trillanes. Panahon na para... In fact, si Vice Mayor, si Presidential son Paulo Duterte, nagsampa ng libel case sa Davao kay Trillanes. So, nakapagpiyansa lamang ang abogado ni Trillanes sa Davao, kaya't again, is enjoying his temporary liberty. So, meaning, very very soon magkakaroon po ng mga hearing sa Davao. Nako, marami nang gigigil sa Davao kay Trillanes. Di ba? Ano kayo mangyayari, ano? There are so many things to really monitor. At samantala, si Rafi Bianzon dyan sa Batangas. Nariyan ka pa ba sa Batangas? Kailan ba natin isasalang dito ang GTO na yan? Para mas marami ang makinabang at makaalam ng adventahe. The advantages of using GTO dyan sa engine oil. Engine oil yata yan, Sir Rafi, di ba? Isang uri po ng engine oil na will make your engine last long at yung mga viscosity ay mawawala at makakatipid ng katakot-takot pagka gumamit dyan ng GTO. Ayan. Ganda yun eh. Ako gusto ko yun makagamit ng ganyan at matulungan natin si Rafi na mapalaganap yan. So, no? GTO. Tuloy tayo. Samantala, Lacson nanawagan naman na bantayan ang pondo ng Universal Healthcare. Ito po ay kaugnay dito sa binasa nating ulo ng balita na may 250 billion pesos na nawaldas lang dyan sa PhilHealth. Napunta daw sa anomalya. Panoorin muna natin ang live report ni parang Jojo Sikat mula po sa Senado. Yes, parang Jo, magandang hapon. Sino-sino ang mga sangkot sa anomalya? Go ahead. Nananawagan itong si Senador Pampilo Lacson na bantayan ng pondo na naipasang Universal Healthcare Loan na umaabot sa 257 billion pesos. Ginawa ni Lacson itong panawagan matapos na makatanggap ito ng mga impormasyon at mga dokumento na paulit-ulit na bodo sa PhilHealth na kasabwat ang ilang may-ari ng ospital at ilang opisyal ng PhilHealth bukod pa sa mga naunang issue ng katiwalian sa PhilHealth tulad ng pagpapagamot sa mata at sa dialysis ng mga pasyente. Nangangamba kasi itong si Lacson dahil base sa kanyang mga hawak na dokumento, umaabot na sa 250 billion pesos ang pondo ng PhilHealth na napunta lamang sa katiwalian. Kabilang sa modus na binanggit ni Lacson, itong pagpapa-extend ng confinement ng mga pasyente kahit nakalabas na ng ospital tulad ng Perpetual Soccer Hospital sa Cebu City kung saan lumalabas na may kasabwat na opisyal sa PhilHealth.
Tinukoy dito ni Lacson si Department of Health o DOH Secretary Francisco Duque na isa sa signatory sa pag-aproba nga sa PhilHealth nitong January 10, 2019. Dahil dito nagsagawa ng investigasyon itong PhilHealth Board of Directors kung saan sinuspinde ang ospital ng 3 buwan. Ayon kay Lacson, naghain ng motion for reconsideration ang Perpetual Socor sa ospital sa Court of Appeals kung saan kinatigan ng CA o itong Court of Appeals ang desisyon ng PhilHealth. Aniya ni Lacson, nagdududa ito dahil lang muling umapilang hospital sa PhilHealth, binaligtad ng Board of Directors ng PhilHealth sa kanilang mismong desisyon for humanitarian reason. Ayon kay Lacson, parang RTC, being a quasi-judicial body. Now, the Court of Appeals upheld the decision of PhilHealth. No? And they filed for motion for reconsideration, the hospital. It was again denied, so upheld. What the hospital did was to go back to PhilHealth and appealed. And PhilHealth, the whole board, granted the appeal. So how could the PhilHealth board reverse the decision of the Court of Appeals, di ba? Hindi naman kailangan maging lawyers tayo para malaman natin yung hierarchy of courts, di ba? Dahil a lower court cannot reverse the decision which, in this case, they themselves initiated because may resolution sila na. Bukod dito, binanggit din ni Lacson na yung Region 1 PhilHealth Office sa Tapwak District sa Dagupan City ay nangungupahan mismo sa building na pag-aari mismo nitong si DOH Secretary Francisco Duque. Naniniwala itong si Lacson na may conflict of interest dahil ang chairman of the board ng PhilHealth ay mismong si Duque at nagkaroon nga ng contract of lease ang Region 1 PhilHealth Office sa family business ng mga Duque. Sinabihan pa ng senador na ipokrito itong si Duque dahil tila nagmamalinis pa sa harap ng publiko. Ayon dito kay Lacson, conflict of interest, I don't know what is, di ba? Building mo, naka-contract of lease ka, and that is a family corporation, educational and medical development corporation. Tapos, you're a member of the board. Nandito nga yung general information sheet eh. And the signature. Inungkat din ni Lacson yung pagkakasangkot ni Duque noong ito pa ang kalihim ng Department of Health sa ng panahon ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, yung pag-release nga ng 6 billion peso ng PCSO para sa PhilHealth funds para sa pamamahagi nga ng PhilHealth cards na nauwian niya sa katiwalian dahil sa ipinambili ng mga sasakyan. Nagdududa rin ang itong si Lacson kung dapat ba na ipagkatiwala sa PhilHealth ang 257 billion pesos na pondo ng Universal Healthcare para sa libreng pagpapagamot at pagpapahospital sa mga kababayan. Dahil dito, nais na imbestigahan ni Lacson ang naturang issue at maghain ito ng resolution sa 18th Congress dahil sa pera aniya ng bayan para sa mga mahihirap na kababayan ang nakasalalay dito. Darito sa Senado, ito si Giorgio Sicat Nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kita nyo na mga kaibigan yung mga mandarambong sa gobyerno talagang nariyan pa rin, ayaw pa rin kumalas. Secretary Duque, umupa ang PhilHealth sa sarili nilang building. Conflict of interest ang sinasabi ni Lacson. Sa bagay, parang hindi naman uso sa gobyerno yung conflict of interest ngayon. Yung Solicitor General natin, siyang katerba pang kontrata sa gobyerno. Conflict of interest, but apparently parang parang hindi lang iniintindi. But you know, ang gobyerno ni Pangulong Duterte naglunsad ng kampanya laban sa katiwalian, anti-corruption. So paano po tayo magtatagumpay sa anti-corruption campaign if the people surrounding the president themselves are involved in anomalous transactions and contracts? Di po ba? Pakaisipin niyo pong maigi, no? But, ewan ko, tayo naman po ay patuloy na naghihintay na may magandang mangyari po sa ating bansa sa pamumuno po ng ating mahal na Pangulong Duterte. But, the ball
is with him kung paano niya po patatakboy ng ating bansa. Amigong Tommy Abile, ang station manager and owner ng DWOK 107.9 FM, ang Bigwas FM station sa Palawan. Partner, magandang hapon sa inyo dyan. At sa mga taga Puerto Princesa Society sa Lalawigan, sa magandang lalawigan po ng Palawan. Thank you for watching. Balikan ko po kayo mga suki. Ulitin natin ang ating tanong. Magpapahupa ba o mas lalong magpapalala sa pambubuli ng mga tsekwa yung naging statement po ng presidente? Kayo po ang magsalita, kayo po ang magsabi, because your voice is as important as the interest of individual Filipino. Balikan po namin kayo pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Pagbabalik po natin, pag-usapan po natin ang napaka-kontrobersyal na ministry. Ministry! Naknangkagaw. Religious ministry. Pero pera ang pinag-uusapan. Ganyan po sila kakapa. Kapa. Ang sabi po ng Police Regional Office number 11, tinutugis na nila si Apolinario at minaman-manang kung siya nagtatago. Mamaya po yan sa pagbabalik po ng palatuntunang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.